Isang mapagpalang hapon po sa atin mga kapatid, mga kapako Bicolano. Sa hapon na po ito kami ay naglalakad. Papunta po doon sa lugar na yon. Sa kabila po nitong may kahoy na yan po, ang tawag niya na ay pili. Galing po kami doon sa lugar na yon. Doon kung saan po ako galing ngayon. Naglakad po kami mula doon hanggang dito papunta po sa amin. Wala po, walang choice, walang tricycle, walang motor. Kaya po ito dapat maglakad. Ito po ang buhay ko sa probinsya mga kapatid. Kung napapansin nyo po, napapaikutan po ako ng mga palayan. Ito po, ang daming palayan. Hanggang doon po ang palayan. Tapos dito naman po sa kabila din. Ayan. Napapansin nyo hanggang doon din po ang mga palayan. Tapos bundok, mga niyog, mga kahoy. Ito po buhay po namin sa probinsya. Nakikita nyo na po ang buhay namin dito sa probinsya. Ito po kami. Ito naglalakad. Ayan, yan po kalsada. Excuse me naman po kalsada. Ito po yung misis ko naglalakad. Diba? Ito po ang buhay probinsya ng isang probinsyanong vlogger. Diba? Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo mga kapatid. Nandito ako sa probinsya. Madami na po ako na nai-edit na video. Hindi po pa po siya nai-upload. Kasi nga po mahina signal sa amin. Kaya ito, hanggang edit lang, hindi pa nai-upload. Kaya so yan mga kapatid. Naglalakad po ako. Papunta po doon sa taas. Para po pumunta doon sa dating lugar na. Ayan, tapos ayan may tricycle papuntang bayan yan doon. Pauwi sila doon. Kaya ito mga kapatid, mga kapako vlogger, kaya yan. Yan, napapunta doon sa kami, nakikita nyo. Diba? Yan, shout out sa inyo mga kapako vlogger, mga kapako small YouTuber. Tapos ayun, nakita, kaibigan ng anak ko, ayun, nakita nyo, yun po yung ginagano niya po, yun, pantakayin po yung solis tam. Ito po ang buhay namin sa probinsya. Nakikita nyo, diba? Bonggang bongga. Diyan sa Banban. Kaya ito mga kapatid, ito po ang buhay namin noon po nang hindi pa po ito kalsada, kasi ng mga time po ng mga binatot dalaga pa po kami. Ito po ay hindi, ito pong linalakaran namin dati ay hindi po ito kalsada. Hindi, ibig sabihin hindi pa po ito sementado. Kalsada na rin po ito, pero kung alam nyo po yung mga biniak-biak na bato, ganun po yung dating kalsada dito mga kapatid. Yan, shoutout sa inyo kapatid na Rainy Rio, mega love shoutout sa iyo kapatid na Tuning TV. Nandito na ako sa bayan namin ni kapatid na Jay, lalakad ako. Kapatid na Dijin Channel, mega love shoutout. Lin U, tapos si Lin the Wanderer, mega love shoutout sa inyo, aking mga member. Tapos si Tata Dig sa iyo. Kapatid na Icard Cardoba, mega love shoutout. Kapatid na Joseph Maligenyo, mega love shoutout din sa iyo. Channel, mega love shoutout po sa iyo mga kapatid. At sa hindi ko po nabanggit mga kapatid, pasensya na po kayo lalo na po sa iyo Mamila Prime, mega love shoutout po sa iyo, pasensya na po, hindi pa ako nakakapag-chat. Ito na po ang buhay ko dito sa probinsya. Ayan, naglalakad, hindi pa ako makapag-live at hindi pa po ako makapag-upload ng mga bagong videos na nandito na ako sa lugar namin, gawa ng napakahina po ng signal. Edit ko na po siya pero hindi pa siya na-i-upload. Yan ang lugar namin dito. Ma'am Sisimat, mega love shoutout din sa iyo. At Ma'am Rubian Vlog ng Australia, mega love shoutout sa iyo ma'am. Member kong si Odessa Kadiadali Tali, mega love shoutout sa iyo ma'am. Ito na po ang buhay ko sa probinsya, ang saya-saya. Puro bundok, puro palayan. Yan po, kung napapansin nyo po, ayan, bundok, mga niyugan, palayan. Ito po ang buhay namin. Buhay, simpleng buhay. Simpleng naglalakad-lakad. Kasi kailangan maglakad. Ganon talaga. Pero ayun, may tricycle, ayan po, paakyat. Yan. Diba? Ito po ang sistema namin dito. Ganyan. Ayan po, kakilala namin yun. Pamangkin ng asawa ko po siya. Yan. Yan, ito po. Diba? Ito po, diba? Presko po ang hangin. Pwede kang maglakad na walang nakamas. Pwede kang pumunta sa ibang barangay. Kasi walang, pwede ka pumunta ng bayan na walang face mask.
Pero po yung nakarang araw po pumunta po kami ng bayan sa simbahan kasi gawa na nga po ikinasal ang pamangkin ng misis ko. Ayan po yung misis ko, naglalakad po siya ako na pag na-upload ko po yun, pag nakita nyo po sa YouTube channel ko, pag nakita nyo po yung na-upload ko, nakamas kami kasi in-implement po nila na magsuot po kami ng face po mga kapatid. Nakikita nyo po ang aming lugar dito sa aming bayan, di ba? Ang ganda-ganda ng aming lugar. So mamaya na naman po mga kapatid, bago naman po sumapit dun sa lugar namin at akin naman pong kukunan, puputulin ko muna po dito ang aking vlog at mamaya na po mga kapatid. So ito na nga mga kapatid, malapit na po kami makaakyat doon sa aking lugar. Kung napapansin nyo po, doon pa ako galing, doon po sa babang yun, doon po yung kalsada, nakadugtong ng kung saan po ako nandito ngayon. Doon pa ako galing sa baba na yun. Tapos paakyat po ako dito. Ito po yung tinuturo ko sa inyo kanina. Yan, yan mga palayan pa po rin po yan sa baba. Ayan. Tapos mga niyog. Yan, tapos yung kalabaw. Kung napapansin nyo, kalabaw. Di ba? Ito pa lugar namin. Yan po paakyat po. Yan, kalsada pa yung paakyat. Sa taas niyan, pagpantay niyan, kasi paakyat po to. Pagpantay mo po dyan, nandiyan yung lugar namin dati. Yung lugar po namin dati. Yung kung saan po lumaki yung mga anak ko at saan po kami nagkakilala ng misis ko. Pero hindi po yan yung pinakadating lugar po namin mga kapatid. Kasi ang pinakadating lugar po namin, kung nakikita nyo yung may kulay puti na yun, na ulap na yun, banda po kami doon dati. Sa kaduluduluhan pa po. As in, nasa gitna po talaga kami ng kabundukan, mga kakahuyan, mga niyugan. Nung napapansin nyo po yung mga yung na yun doon po kami. Pero ngayon po, bali nang narelocate po kami dito, yung na-landslide po nga kami ng 1991. 1992 po na landslide po kami yung lugar namin. Linipat po kami dito, relocation site. Kasi bali po itong lugar namin ay relocation site na lang po itong mga kapatid. Yan. Yung lugar namin sa taas na yun. Ito, lakad-lakad. Yan. Ganito po dito ang buhay na probinsya. Simpleng buhay. Sariwa hangin. Yan. Tsaka puro kabundok. Di ba? Saan ka pa? Wala pang signal. Yan. May misis ko naglalakad din. Ayan. Napapaikutan po talaga kami ng bundok. Kaya agoy, Rene Rio, tama yung sabi mo. Mamimit ko na rito yung aking mga kapwa unggoy. Kapwa natin unggoy. Kaya ayan, nandito na ako. Ayun, tingnan mo, nakikita mo mga bundok na yan. Yan, bundok yan. Yan, itong dinalakaran namin kalsada. Pero pataas pa po kami doon sa dulo. Ayan po yung pinaka sentro. Yung taas na po yun. Malapit na naman po. Pero talaga, super hingal. Kasi ang layo na linakad namin. Diba? Tapos nag-vlog ka, ikaw pa may hawak ng camera. Diba kasi wala akong monopod. Wala akong nabili. Kaya itong ending, ganito. Yan. Pagdating ko po dun sa sentro, pakikita ko po sa inyo yung lugar namin. Ha? So, mamaya na naman po ulit mga kapatid. Bye-bye. So mga kapatid, kung naaalala nyo po, yung aking vlog at ang aking live stream na ako po ay magdo-donate sa aming chapel po ng aking unang sweldo sa YouTube. So ito na ang aming chapel dito po sa aming sitio, kasi sakop po kami ng barangay. Ito po ang aming chapel, nakikita nyo naman po sa loob. Ayan, wala pa pong, hindi pa po siya tapos at hindi pa po siya maganda. Ibig sabihin ko sa hindi pa po siya masyadong ayos or hindi pa po siya masyadong gawa. Kaya ito po ang tulad po ng aking pangako, dito po ako magbibigay ng unang sweldo ko sa YouTube. Dito po ako magdo-donate. Kasi gusto ko po naman kahit paano naman po ang aking sweldo sa YouTube, unang sweldo ko po ay may magawa sa aming chapel, dahil ito naman po ay para sa amin lahat. Nakikita nyo po ang loob po ng aming chapel. Ayan po. San Roque po ang aming patron dito sa lugar na ito mga kapatid. Yan. Ito pang paikot, ito pang gilid ng aming chapel. Ayan nga po.
Yan, ito po ang aming kampanilya. Yan po binabatingting. Bato lang po ang pambatingting namin sa aming chapel once po may misa or may kung ano man pong okasyon na ginagawa po. Yan po ang aming paligid ng aming chapel, mga kapatid. Ayan. Kung napapansin nyo po, ayan, ang aming lugar. Ito po ang paikot ng aming chapel kasi gawa na nga po, mga kapatid. Yan po. So, ito ang aking pagbibigyan ng aking unang sweldo sa YouTube. Tulad po ng mga live stream, sa akin pong mga regular videos, magdo-donate po ako rito. Tutuparin ko pa ang aking pangako at magbibigay din po ako dito kahit 10 tao na mabibigyan man ng konting kabuhayan or ibig sabihin ko konting pagkain man po tayo sa ating kapwa. Tutuparin ko po ang aking pangako, mga kapatid, sa aking unang sweldo. Kukunin ko pa po ang aking sweldo sa Maynila kasi hindi ko pa po nakuha ang aking card. So babalik pa rin po ang aking card at ang aking sweldo sa YouTube. Unang sweldo ko po. Malaki man po o maliit ang aking susweldohin, tulad ng ipinangako ko po, tutuparin ko ang aking pangako. Kita niyo po ang aming chapel. Yan po ang paikot. Yan. Tapos, di ba sabi ko po nga sa inyo, mga kapatid, nasa bundok po kami. Ayan. Pag nandito ka po sa aming lugar, nasa mataas na lugar po kasi kami, mga kapatid. Pag nandito ka po sa amin sa chapel, sa bandang chapel, makikita nyo po ang Bulkang Mayon doon. Mayon. Kasi tanaw po ang Bulkang Mayon. Ayan po, mga kapatid. Yan. Ayan po ang Bulkang Mayon. Ayun. Ayan po ang Bulkang Mayon sa lugar na to. Diba maganda po, mga kapatid? Tapos ayan po yung dagat. Ayan po ang mga kapatid, may satellite na po yung mga kapatid. Yun po ang bayan. Yun po ang bayan dito sa amin, sa bayan ng Manito. Yun po ang pinakabayan. Ayun po na yun. Yun po ang bayan namin. So bali, ibig sabihin, bali po galing dito hanggang doon sa amin, siguro mga almost half hour, kalahating oras pa bago kamarating sa bayan namin. Kasi nga po kami dito nasa mataas na lugar po kami, nasa upper part po kami ng barangay namin. Kaya makikita nyo po, ayan, mga kabundukan po. Paikot po, bundok, ayan. Yung po bundok, ayun, bundok, mga niyo. Sa amin ha, mga kapatid, may kuryente po kami at kalsada po sa amin dito. Napapasok po ito ng mga sasakyan, tricycle, motor, kahit anong klaseng sasakyan pwede rin po pumasok sa amin. Area kami, pero at least kahit paano po may kuryente na sa amin na. Baka sabihin nyo naman dyan, talagang totally bundok kami, wala pa kaming kuryente, meron. Yun, narinig nyo, manok. Titinulahin natin manok, ayan po, paikot po kami. Ito po, lang po kaming lugar dito. Iilan lang po ang bahay dito sa amin, pero halos isang pamilya lang po kami rito at magkakamag-anak lang po. Ayan, nakikita nyo po lugar namin. Yan. Paikot lang po talaga kami. Kasi parang style Baguio na rin po rito sa amin. 50 centavos na lang pamasahe namin, nasa ulap na. Kasi nasa kabundukan nga po kami, mga kapatid, sa barangay. Ito po yun. Dito po yung sayawan na yun. Napapansin nyo po. Ayan. Ayun po yung aming stage, na maliit na stage na pinagawa po nila rito. Ayan po, napapansin nyo. Tapos ito po yung sayawan na yung in-upload ko po ng last 2009, may nagda-dance contest. Dito po yun sa lugar na to. Dito po sa pavement na to. Dito po yun. Siguro nakita nyo naman po yung in-upload ko na yun, na yung sayawan sa Barangay Fiesta. Ito po yun, dito po yung lugar na yun kasi nandito po ako that time na yun. Ayun po yung Bulkan Mayon. Ayun nga po. Tapos paikot. Yan po, makikita nyo po mga bahay-bahay sa amin dito. Ganito lang po, kasimple ang buhay namin dito, pero maganda. Simpleng buhay probinsya. Libre pang karamihan, libre ng gulay, libre ng tubig, libre na ang mga niyog-niyog, yung mga simpleng-simple, mga saging, libre-libre na po rito sa amin. At higit sa lahat, murang-mura lang po ang bayan. Kinaibahan ng buhay sa Maynila at saka buhay po dito sa probinsya. Kasi ang buhay po dito sa probinsya ay ang iba ma-afford mo ng bigay lang or libre lang. Hindi mo na bibili nga po. Yan, napapansin nyo. Yan, lugar po namin. Naganda-ganda. Shout out sa inyo, mga kaibigan ko na nasa ibang bansa, nasa Amerika, nasa Switzerland, nasa Germany at nasa Amerika po. Kumusta po Tatay Diboy Vlog? Tatay Diboy Vlog, mega love shout out po sa iyo, Tay. Ito, nandito na po ako sa probinsya, Tatay. Ito na po ang buhay ko ngayon dito sa probinsya. Sana support channel, huwag niyo po akong kakalimutan, mga naging kaibigan ko po sa YouTube channel at yung mga dating nag-sponsor po sa akin. Shout out po sa inyo, hindi ko na kayo isa-isahin. Kilala nyo na po ang inyong mga sarili kung sino-sino po kayo. Maraming salamat po sa pagtulong nyo sa akin, sa pag-sponsor nyo sa akin
ng mga panahon po ako ay talaga nangangailangan at walang-wala po ako sa inyo ha. Maraming salamat, hindi ko po kayo makakalimutan. Hanggang nandito po ako sa mundo ng YouTube channel. Nagpapasalamat po ako sa inyo mga kapatid. Yan. Ayun po, bundok pa rin po yun. Napapansin nyo po, napapaikutan talaga kami ng bundok. Ayan. Buhay probinsya, ika nga. Ayan nga po. Ayan. Diba? Ganda. Kuryente lang po sa amin, murang-mura. Hindi ka po dito gagastos ng mahigit 1,000 pag hindi naman po kumpleto ang iyong gamit. Yan, bundok pa rin po. Yan, nagpansin na sa ikot. Yan. Tapos yung lugar na po yun, ayun yung banda doon, ayun po yung banda doon. Diyan po yung pinakaunang-unang lugar po namin, yung Sitio Burabod. Doon po kami dati sa lugar na yon. Doon sa pinakalugar na yon, doon sa may bandang bundok na yun, nakahalang na bundok. Doon po ang lugar namin. Po kami namulat, doon po kami nagkaisip, doon po kami nagdalagat binata, doon po sa lugar na yun. Kasi nandoon po ang aming lugar na yon. Na-relocate lang po kami rito kasi gawa na nga po kami ay na-landslide ng year 9. Ginawa po ng aming gobyerno dito sa aming bayan, ng aming butihing mayor na si Mayor Daep. Mega love shoutout nga pala sa aming Mayor Daep dito sa bayan po namin Manito. At dito po kami linagay dito. At ito sa awa ng Diyos po nagkaroon kami ng kalsada kasi that time po na nandoon kami sa lugar na yon. Ang kalsada pa namin dun yung mga rough road, yung rough road po, yung mga biniak na mga bato at dinikit lang po sa lupa. Yun lang po yung aming kalsada doon sa mga panahon na yon. Kaya ayun po ang aming pinakalugar na yun doon sa yun po yung nakikita nyo po yun sa lugar na yung banda doon. Siguro mga magmula pa po rito hanggang doon mga kalating oras pa po. Lalakarin mo, dadaan ka pa po ng isang ilog na malaki. Yun. Kasi paakit nga po siya, totally paakyat sa silong ng mga malalaking kahoy, matataas na kahoy. Yun po yung lugar namin. Kaya nagpapasalamat po ako sa aming butihing mayor na si Mayor Daep at relocate po kami rito kahit paano na palapit-lapit sa labas or kumbaga sa medyo maganda-gandang sitwasyon kasi doon po talaga ng time na yun halos kabilaan po namin bundok, nasa gitna lang po kami at katabi namin ilog, kaya nga po na nag-landslide pero delikado po talaga sobra kasi yung mga bundok po talaga ay gumuho. Ayun. Kaya medyo malapit po kami ngayon sa bayan. Partida yan, malapit bayan ano. Ayun yung aming pong pinagmamalaking bulkang Mayon na nakikita nyo. Ang ganda-ganda po ng forma, walang kaulap-ulap po ngayon ang aming bulkang Mayon. Ayan nga po, oh. Diba? Nakikita nyo mga kapatid. Yan. So, sa umagang ito mga kapatid, tatapusin ko na po ang aking vlog sa umagang ito. Abangan nyo pa po ang aking mga susunod na gagawing vlog dito sa bayan namin po. Mag-comment po kayo sa akin description box. Sabihin nyo po kung anong gagawin kong susunod na vlog. I-challenge nyo po ako at yun po ang gagawin. Siguro ang gagawin na vlog ay pupunta po ako dun sa beach kung saan po yung dati ko pong in-upload doon po sa Mulad Bukad Beach na nakita nyo na po sa aking YouTube channel na in-upload ko na rin po yung karugtong po yung dito po yung sa pinagsama-sama ko lang po yung 3 videos ko sa isang vlog. Kaya comment lang po kayo at yun ang aking gagawin mga kapatid. Kaya so ngayon mga kapatid, dito ko na nga po tatapusin ang aking vlog sa umagang ito. Huwag niyo pong kakalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at pindutin nyo na rin po ang notification bell susunod na gagawin videos. Bye-bye at God bless you sa ating mga kapatid. God bless you all. Bye-bye.